Alright, nandito tayo sa Daang Kalikasan. Ayan, Santa Cruz, Zambales. Santa Cruz, Zambales. Yo, kita nyo naman, daming mga pine tree. Ano? Siyempre kasama natin yung ating Suzuki Bergman. Ayan, tatagusin natin sa mga Tarem, Pangasinan. Mag-isa lang tayo, solo ride, pero may mga nakita ko kanina, mga nagra-rides din dito, pero pailan-ilan lang. Ayan, oh. So ito, Santa Cruz, Zambales. Marami ng mga pine tree dito. So palalampas lang natin doon sa mining, ano, sa mga malalaking truck. Katatapos lang nating nadaanan ito. So ang ginawa natin, pumasok tayo ng Infanta, Pangasinan. Ayan, o, Infanta, Pangasinan. Ayan yung mga trackings. Ay, may dalawang lovers doon. So Infanta, Pangasinan yung pinasukan natin. Marami tayong pwedeng pasukan dito. Pag galing ka ng Zambales, pwede kang pumasok sa Santa Cruz, Zambales. Santa Cruz, Zambales, Infanta, Pangasinan, Aguilar, Pangasinan, pwede ka rin pumasok doon, pero pang hardcore yung daanan doon. Kaya dito tayo. Basta ang palatandaan nyo lang yung Barangay Guinabon. Ayan, Barangay Guinabon. May mga eagle dito, lumilipad. Yuhuu! So enjoy kahit mag-isa natin na nandito, ano? May mga zigzag. Pang ilang beses na rin nating pumunta dito. Minsan solo ride, minsan may kasama tayo. Ayan, ngayon solo ride tayo. Tignan natin kung kayang tagusin ni Suzuki Bergman. Lulusot tayo sa mga Tarem, Pangasinan. Ayan, medyo mahaba-haba ito. Ayun, dyan na yung mga nadaanan natin kanina, mga nakamotor. Ay, iba to, tricycle. Naka-tricycle sila, iba. So nasa malayo pa yung iba. Okay, tignan natin kung makakalusot tayo. Dahil sa pagkakaalam ko, hindi pa tapos itong Daang Kalikasan na ito. Okay, ito na yung unang tulay. Babala, huwag tumuloy, putol ang kalsada. Ayan, so putol, may detour dito. So dati pa rin, hindi pa rin naayos. Ewan ko kung anong rason bakit hindi nila ginagawa. Matagal na yan. Time check, 3:16, alas 3 ng hapon. Ayun, o. Detour pa rin hanggang ngayon. Scooter lang. Ako, tubig. Scooter lang yung baon natin. Tubig. Sana mababaw lang yan. Mababaw nga sana ito. Pag ulan pa naman ngayon. Okay, subukan natin. Okay, game. Subok. Kaya, tiwala lang. Na-flat naman na to. Kaya. Alright. Isang river crossing na tayo. Off-road agad, diba? Alright. So pagkatapos ng tulay na hindi pa natapos,
Simentado ulit. Ayan, marami na namang pine tree. Solo natin tong daan. Solo natin tong daan. Wala tayo nakakasabay. Bihira lang ako pupunta dito. Kasi hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Ito, daanan na ito. Daang Kalikasan. Alright, Santa Cruz, Zambales. Tatagos tayo ng mga Tarang Pangasinan. Pupuntahan natin yung view deck. Yun. Yung view deck ang pupuntahan natin. Wow, green na green. Daming pine tree. Sarap sa mata. Naumay ka na sa matraffic na kalsada. Okay dito. Stay condition mo lang yung motor mo at yung sarili mo. Kasi wala kang madadaan ng mga kabahayan dito. Hop! May nakikita tayo. May nakikita tayo mga nakamotor. Saan kaya sila pupunta? Uy! Parang ito yung ilog dati. Oh? Okay na, naayos na. Maraming river crossing dito ng araw eh. Ngayon, naayos na to. Naayos na. Yan, sabi ko na kaaba eh. May makakasabay tayo. Ayun, yan lang. Mahirapan tayong manggabol. Bato. Mabato yung daan. Simentado pero nagkarat yung bato. Tatlong motor. May tatlong motor. Woohoo! Kung sino man kayo, shout out sa inyo. Ay mga gar, panoorin nyo sa YouTube. Mag-subscribe kayo. Kukunti pa lang subscribers natin. Yan, invite ko na rin pala. Kung sino man ang makakapanood nito, subscribe ninyo itong ating channel, Markson Moto Adventure. Gamit natin motor, yung tricycle na tuktok. Wala tayong 4 wheels eh. Motor, tricycle, yung tuktok, bisikleta, yan lang yung gagamitin natin. Sana nga. May improvement. May mga improvement dito. Naayos na to oh. Inaayos ulit nila. Yan oh. Green na green, inaayos nila. Sniper, yung nasa harapan natin. Sniper. So inaayos nga nila. Kinukumpuni nila. Opo. Ay! Ang luwang, ang luwang. Maluwang. Woohoo! Maluwang ang daan. Solo natin. Wait lang, kailangan lang natin hanapin kung ano yung magandang daan. Kasi hindi pang off-road. Hindi pang off-road tong motor natin. Ayun. Dati one way ito eh. Ayun, nakikita ko na yung dadaanan natin mamaya. Ay, hanggang dito lang pala yung inayos nila. Ganito siya dati. 2 lanes na sira. Dinaanan ng tubig. Pero ngayon, tignan natin kung makakalusot tayo. Kasi ilang bagyo na ang nakalipas, ano? Ilang bagyo na rin yung nagdaan. Yun oh. Dinaanan ng tubig. Ganito siya dati. Pero yung nadaanan natin kanina, may improvement. May improvement. Up. Up. Up, up, up. Yan. Subukan natin. Subukan natin. Uy, lumala, lumala. Lumala, lumala. Yay! Lumala. Ay, mas lalong lumala ang daan. Lumala ang pagka-off-road. Ayan o. Sira. Dinaanan ng tubig. May asa.
Eto na, ito na. Off-road niya. Yuhu! Sanang umulan para makaabot tayo dun sa tambayan, yung scenic view dun sa mga tarap. Pagkakaalam ko palang to eh. Oh, yan. Konting tubig, mababaw. Shit, lugi talaga. Lugi talaga. Ay, lugi. Nako. Tignan natin kung kakayanin. Yahoo! Okay. Sige. Okay, salamat. Ayan. Salamat. So, nandito na yung mga trappings. Dati, nandun lang sila sa baba. Grabe pala dito. Lumala ang off-road. Mas maganda sana dual sport kahit XRM lang. XRM kaya XR. Oy, river crossing. Nako, malalim. Nako, patay tayo dito. Oy, patay tayo dito. Malalim. Eto, hindi pa naayos to. Matagal ng off-road to. Up. Kayang-kaya. Kakayanin. Yehey! Nako! Tinasok ng tubig! Tinasok ng tubig yung panggilid natin. My goodness! Patay! Okay! Eto, sementado na ulit, pero wala eh. Mabato. Nagkalat yung mga bato. Sana makalusot tayo. Tsaka pala, pag pupunta kayo dito sa baba pa lang, mag full tank na kayo. Pag nasa baba pa lang kayo. Oo. Nako, patay. Delikado. Dati hindi masyadong ganito. Off-road siya dati, pero swish! Grabe. Off-road na off-road. Off-road dati ito, pero hindi siya ganito. Dumudulas pa yung gulong natin sa likod. Ano ba yan? Hay, lumala. Sa mga gusto ng adventure dyan, pwede nyo puntahan ito. Daang Kalikasan. Pasok kayo sa Infanta, Pangasinan, o kaya sa Santa Cruz, Zambales. Gravity. Ay, gravity. Sumasakit yung center stand natin. My goodness. Uy, may ibon. Oh Lord. Gabayan mo po ako dito. Pinapanalangin ko na makarating ako ng Mataram sa Pangasinan ng maayos at payapa. Amen. Shame. My goodness.
Grabe. Time check, 3:31. 40 minutes na tayo dito. 40 minutes na tayo dito sa Daang Kalikasan. Oy, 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 oy. Subukan natin. Hindi. Hago. Ayos. Hoy. Tulak mo. 30. Ano ba yan? Parang may pumipigil sa ating motor, ano? Hirap na hirap umakyat. Pagkatapos ng off-road, simentado na naman ang luwang. Ayun, may mga bato, oh. Ang luwang, pakyat na tayo. Hindi lang pine tree ang puno dito. Malapit na ata tayo sa boundary, ah. Ay naku, pataas pa. Pataas pa. Lumalamig na rin yung hangin. Makulimlim. Akyatin mo. Kakayanin mo to, Suzuki Bagman. 41. Nako, yan na, pababa na. Parang ganito rin yung nangyari sa Bergman natin doon sa highest point. Grabe. 30, 33, 34. Aha. Kayang-kaya naman. Basic. Ayan. Pagkatapos ng matinding rough road, magandang kalsada ng bubungad ang susunod. Ito, 4 lanes. 4 lanes. Luwang. Malamig na rin ang hangin. Yun. Diyan nga pala, pag pupunta kayo dito, huwag kayong dadaan ng mga tram. Huwag kayong mag-entry sa mga tram, huwag kayong papasok doon. Close doon, close hanggang ngayon. Kasi nga, hindi pa open itong kalsada na ito. Yun lang yun. Kaya kung gusto nyo pumasok dito, makapunta, daan kayo ng Santa Cruz, Zambales, Infanta, Pangasinan, o kaya Aguilar, Pangasinan, bayad ang Katutubo. Tatagos kayo sa Ilog, sa Carayan. Pero medyo delikado doon, pang hardcore yung tatagusin niya doon. Kaya magtiis na lang tayo dito. Malayo pero enjoy naman. Ganito ang lupa nila dito, red. Yan ata yung lupang Minimina. Kaya marami kayong truck, ay mga dump truck, mga 10-wheeler na truck. Hoy, may motor dito. Ibig sabihin may nagpupunta rin dito. Okay na ito, kompleto na siya. Nako, nangyari, nahirapan ata. Biglang humina. Ano ba yan? Shit, iakyat mo ako. Parang awa mo na. Huwag dito. Ano yun? Inaalalayan ko lang. Biglang humina. Yung hatak. My goodness. Huwag naman sana. Up. May part dito na hindi na clearing, na landslide. Ayun pala, buti na lang nakakyat tong ating scooter. Pero kinabahan ako doon. Habang alalay ako sa pag-akyat, biglang humila na pababa. My goodness. Huwag naman sana ako masiraan dito. Parang awa nyo na. Mag-isa ko lang. Wala akong kasama. Yuhu! Ay, ang ganda. Ay, ang ganda ng tanawin. Yun! Ay, malayo-layo pa. Ayun, oh. Kitang-kita ko na yung dadaanan natin. Malayo-layo pa. Yuhu! Nakaakyat ulit. Ayan, umaraw na.
mga araw sa part nito. Pero ang laki pa na pupuntahan natin. 23 minutes pa. Ilang kilometro pa kaya to? May mga agila oh, lumilipad. Sana nakikita nyo. Naka-wide angle kasi itong camera natin eh. Na naman, paakyat na naman. Nako. Talagang ganito na lang yung takbo ng ating scooter, oh. 35. Hirap naman pagpilitin natin. Yuhu! Ang sarap magmotor dito. Solong-solo mo yung kalsada. Yeah, boy. Ito yung improvement. Dati, rough road data to eh. Na-improve na siya. Ang sarap ng hangin. Yuhu! Ang sarap ng hangin dito. Yan lang, ingat lang, may mga puno. Yan. Walang nagki-clearing dito. May mga bato. Ayan. My goodness, nakikita ko na yung kabundukan. Mga taram na yan. Sigurado ako, mga taram na yan. Malapit na tayo. Mag-iingat. Lalo na pag napadaan ka ng gabi dito, ano? Ay! Ang sarap ng hangin. Malamig! Malamig! Yuhu! Sarap magmotor! Okay. Pagkatapos ulit ng magandang kalsada, ito na naman. Paano ba na tayo dadaan dito? Off-road na naman. Another set of off-road. My goodness. Saan tayo dadaan nito? Scooter. Tingkayad talaga tayo dito. Ay, titingkayad talaga tayo dito. Yan oh. Kailangan nating ihanap. Yun. Buti na lang hindi umulan, ano? Yeah! Maniobra. Hoy, madulas, madulas. Madulas. Ah, nakatingkayad na po ako dito ah. Ay! Tayo dadaan dito. Gilid. Gilid, gilid. Tukan natin dito sa gilid. Langanin eh. Gilid, sa gilid. Uy! Shit, delikado. Ay, delikado! Kayanin ba? Hindi ata kakayanin to ah. Saan kaya tayo pwedeng dumaan? Wala, alanganin. Shit! Go kaya? No choice tayo eh. Go! Pero hindi tayo makapak. Ay, tulak! Tulak mode! Nagtutulak na po ako. Yan. Tulak. Ay, tulak mode! Ah! Kailangan nating itulak. Ayun. Ay, shit. Buti na lang malakas tayo. Shit! Ah. Ayun. Huh. Tulat. Naglalakad na ako. Naglalakad po ako. Ah,
Shit! Epic! Ayan. Sakay ulit tayo. Huwag muna kayong pumunta dito. Huwag muna kayong pumunta dito. Lalo na pag mag-isa nyo. Kailangan natin dito enduro. Off-road. Okay, 12 minutes na lang. Nasa view deck na tayo. Sana wag umulan dahil mas delikado pang dadaanan natin pag umulan. Mas madulas, mas maputik. Shit. Oh, thank you. Nakalusot tayo doon. Ay, nakalusot tayo. Oo. Ang lalalim. Ang lalalim. Oh my goodness. Malalim. Sana matigas na to. Oh, puti na lang, tumigas na. Pag putik yun, wala na. GG na. Oh my goodness. Napalaban tayo ah. Shit. Nakakapagod din pala, no? My goodness. Thank you. Buti na lang hindi tayo against the light. Nasa likod natin yung araw. Mga taram na to. Mga taram na ata to. Yan na naman. Hanap tayo ng daanan. Dito, sa gilid. Gilid. Yeah, boy. Oy, nako. Oo. Ho. Kaya. Tiwala lang. Hala na dyan. Basta makatagos tayo. Ito, ako nang bumalik. Tatagusin ko talaga to. Tatagos tayo, mga tarem. Aguilar. Uy. Maputik. Dulas. Yo. Hey! Ayos! Epic! Sige, tuloy lang natin. Makakarating din tayo. At least dito may mga graba na. Hindi purong putik. 3:59. Naku, alas 4 na. Gagabihin tayo sa pag-uwi nito. Yuhu! Okay, 10 minutes. 10 minutes pa. Malapit na tayo sa view deck. 10 minutes pa. Ilang kilometro ba yan? My goodness. Ay! Alam ko na sa susunod. Dual sport talaga ang kailangan natin dito. Off-road. So nakita nyo naman yung dinaanan natin kanina, maputik. Huwag kayong pupunta dito na kaulan lang, katatapos ng ulan. Huwag kayong pupunta dito ng umuulan. Napakadelikado. May stock up kayo. Ayan na, malayo pa. Siyemay. Ayan na, malayo pa. Yee! Yun. Kaya. Kira banat. Manso. Yan. Ang tindi.
Ayan, and buti na lang. Uy, buti na lang hindi umuulan, no? Kasi pag umuulan, nako, babalik na lang ako. May gas pa naman tayo. Alas 4 na nga. Ay, alas 4 na. Kawawa yung scooter natin dito. Epic, epic. Ayos. Ayos. Sulit, sulit. Short ride pero matindi. Yoko. Buti na lang hindi Honda Click yung dala natin. Yoko. Napakababa na ang ground clearance ng Honda Click. Puro sabit na siguro dito yan. Ay, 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 ay. Ito na naman ang aakyatin natin, mga kaibigan. Mabatong daan. Okay. Kaya pa, kaya pa. Tira. Sige. Oy, ba't ganon? Pataas. Sandali lang. Ba't ganon? Pataas. Wait lang, wait lang. Wait lang. Ba't ganito? Pataas na. Pataas na off-road. Anak ng... Oh, saan tayo? Dito? Ako, medyo walang dumadaan dun eh. Uy, na-landslide to. Inayos lang. Uy, pababa, pababa. Pababa. Alright, malapit na tayo. And kitang kita naman. Ayun oh, tinutuloy yung daan dito. Ito, bagong gawa yan. Bagong gawa. So, tinutuloy nila unti-unti. Yan. Tapos na yun sa kalahati. Ito na lang. Dati, purong off-road to eh. Rough road na puro ito. Pero, ayan. Inaayos na, ginagawa na. Ginagawa na pala. Tinutuloy. Uy, simentado na, simentado na. Malapit na tayo. 7 minutes. 7 minutes. Uy, simentado na, simentado na. Simentado na. Ayan. Simentado na sa wakas. May flag ng Philippines. Ayan, may basketball court pa dito. May ring. May ring. Ayan. So dyan tayo tatagos mamaya. Ayan na. Kikita ko na yung kabundukan ng mga taram. Hi, ito na, malapit na talaga to. 4 minutes. 4 minutes pa. Ay, salamat. Malapit na tayo. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Yuhu! Daang kalikasan. Nandito na tayo. Daang kalikasan. Yuhu! Yuhu! Sarap na naman ang hangin dito. Mga pine tree. Ay! Yeah, boy! Yuhu! Ang sarap ang pakiramdam. Medyo ingat lang. May mga bato. Daang kalikasan, ito na. Ito na yung short curve. Woohoo! Yeah, boy! Banking, banking! Ayos! Doon tayo sa view deck. Ayan na nga! Nandito na tayo! Ayan oh!
HOG Manila Eco Park. Uy, ang ganda. Tanaw na tanaw mo ang Central Pangasinan. Ganda oh. Oh, dyan yung tambayan. Walang nakatambay. Yeah boy. Pwede tayo mag-picture dito. Ang ganda, ang ganda. Ang ganda. Picture tayo, picture. So ayun, dito na tayo sa mga Tarang Pangasinan. Kasama natin yung ating Suzuki Bergman. Ayun oh, nagkulay brown yung mugs. Ayan, ang ganda ng tanawin dito. Ayan, may mga ibon pang lumilipad. Alright, ayan. Ganda ng ating motor oh. Mga Tarang Pangasinan, Daang Kalikasan. Yo, shout out. Ayun, nakakapagod. Halos manginig tong kamay ko. Kahawak sa manibela, ano? Off-road. Wala tayong gloves eh. Ayan. Suzuki Bergman. Kinaya naman. So far so good. Ganda ng view oh. Ading ibagaken ka, nagadut nagbaliwan na, ti aglaw-law idi ken itata.